namamasko po. Ako may po yung namamasko. Namamasko ng subscribers at mga supporters, mga silent viewers. Marami pong salamat. Merry Christmas! Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Guys, hello. Kumusta? Ito may Bluetooth speaker tayo dito. Tanggap to ni Kuya Marco. Bali, ang problema niya ay yung charging pin. Ayun, oh. Nawala na sa mapa. Kung maririnig nyo, may umaalog doon sa loob. Siguro nandun sa loob. Tara, buksan na natin. So ito na guys, tanggal na natin. Bali, ito na yung sa may charging pin niya, oh. Itong cab. So ayusin natin siya at lalagyan natin siya ng pangpatibay para hindi na ganyan madaling matanggal, no? So ito yung luma. Ayan, no. Sira na. Wala na tayong magagawa dito. So papalitan natin ng bago. So ito yung pamalit natin, no. Yun. Ayun pa yung paa niya. Yung isa kasi wala nang paa yun. Kulang na. Yan. Tapos ayan, no. Yan. Galang. Yan. Yung sa luma kasi ayan, no. Tanggal yung isang pin sa loob. So umpisan na natin to. So ayan guys, natapos na tayo. So mapapansin nyo ang kapal ng nilagay kong hinang nya dito sa taas. Nilagyan ko pa siya ng ng bakal na nakapulupot doon sa ilalim. Ayun, ayan, nakalagay dun sa may pinaghinangan ng paa nya, kabilaan. Ayan. Tapos yung dito sa may side, ayan, sa may side nya kinapalan ko na rin. Tapos dun sa kabila, oh, sobrang kapal na yan, no? Hindi na siguro matatanggal yan, malabo nang matanggal. So kinaskas ko lang dito sa may gilid, tapos kabilang gilid, tapos nilagyan ko sa ibabaw. Ayan, no, kung mapapansin nyo, nilagyan ko sa ibabaw para mas matibay siya. So try ko lang, testing na lang natin siya. So ayan guys, i-testing na natin siya. So nailagay ko na yung charger. Ayan, oh, makikita nyo. Tapos sasaksak na natin. Ayan, oh, nag power na siya. Okay, so babalik ko na siya, bubuin natin.
Tapos testing natin. Bali, testing lang natin siya guys. Ngayon, ang problema, itong mga pindutan na hindi napipindot. So, ito, testing lang natin. Music. Yun, okay. Yun, ganda ng tunog kahit di pa siya na-assemble. Ang problema lang, ito, walang function kasi yung ribbon niya, subukan nating restore yung ribbon niya kasi nung binuksan ko to, meron na palang unang nagbukas. Ang problema yung pagkakatanggal dito. So ngayon, ayusin ko lang yung ribbon niya, subukan natin i-restore kung pwede pa para mag-function tong mga pindutan. Okay, off na natin. So ayan, naibalik na natin. Ngayon, testing na natin syempre. Okay, final testing. Ay, mali yung gan. Ayan, bukas na. Volume. Yung volume pala, hindi pala naka-volume, nakabayo. Music. Yun. Ito. Ang lupit, ang lit-lit pero ang lakas, no? Oh. Saan ka pa? Yan, na-testing na natin. So, okay na. So, balik na natin sa may-ari, syempre. At maraming salamat sa nanood sa ating mga video ulit. Maraming salamat.